Ayan mga kamamshi, bali may naglako pala dito sa atin. Hindi siya consignment. Gusto ko sana consignment kaya lang wala. Ayan, ito 260 150. Ito naman is 260. Ang bentahan nito daw is 7.7. Tapos ito naman yung kinabalong Edmads Party Needs. Kinabalong Edmads Party Needs. Ayan, yung isang box tapos yung isang balot. Tapos ito naman sa tapat nila balong Edmads Party Needs kasi ay pusa. Kunti lang yung nakuha akong Wesley sa kanila kaya nagdagdag ako. Tapos ito naman sa Omi Merchandise, kumuha ko ng cricket at saka yung may bato na lighter sa tag isang box. Tapos 5 kilong asin. Ayan. Ayan mga kamamshi, siguro saka ako na i-unboxing to baka bukas na o mamaya. Hindi ko alam kung maasikaso ko ngayon. Kasi yung napamili ng anak ko kaninang umaga, ayan pa siya, nakabox pa. Ito pala yung napamili ng anak ko kaninang umaga. Ayan, hinati-hati niya na. Pinunting-gunting niya na. Tapos ball pen. Ito sa Omi Merchandise. Tapos ito hinati-hati na ng anak ko. Tapos meron akong colors. Sure. Then ito yung tawas na hinahanap sa akin ng mga customer ko. Ayan. 2 balot yung pinabili ko dahil may water bendo tayo, diba? Tapos isang balot ng Sure. Ayan. Electrical tape. Tapos acetone. Ayan. Ito yung worth 1,022 pesos na pinamili ng anak ko.